Good morning, Ma'am Arlene. Ma'am talaga. Opo, my name is Armin, and we also have Jolak and Sherbs. We're going to conduct interview for us to be able to know your best practices, and you can also share it with us with our 2-hour LEAP program. So LEAP program is one of the initiatives that we have in Nurse Leah. So we are so thankful because we were given the chance to interview, um, if not the best, but one of the best leaders in Alex too. Let me start po with our first question. Can you tell us about yourself? How did you start with Crew Life, and what made you decide to join Crew? As well as, tatlo lang po yun. So my name is Arlene Gerona. So na-code ako ng, when was that? August 2014. So almost ilan na yan? 5 years? 6 years, no? By August, 6 years na. Okay, so prior to Peru, housewife ako for 3 years, no? But before being a housewife, nag-corp ako for 9 years. I think sa Nurse Leah, maraming med-rep dito sa Nurse Leah. Maraming med-reps na. So, 3 companies, pharmaceutical companies. I worked for 3 different pharmaceutical companies as med-rep. Tapos nag-brand manager, no? Yun yung last stint ko. For 9 years yon. 2011, I got married. So, yun na yung time na nag-resign ako sa corpo. And 3 years ako nag-housewife. So, after 3 years, nainip ako. No? Parang na-master ko na yung pagluluto, paghugas ng pinggan. No? So, I started looking for something else to do. No? So, naisip ko, ang requirements ko nun, sabi ko, definitely ayoko na bumalik sa 9 to 5 na corporate life, no? Kasi siguro dahil may baby ako noon. So, I was looking for something na flexible siya, no? So, ang una ko naisip is, parang consultancy, no? So, I tried looking for that kind of job, pero wala akong nakita. No? Gusto ko sana yung training, parang consultant ka lang, ganun yung MWF ka lang na napapasok, ganun. So, until na-introduce ako dito kay Bruno. So, ang recruiter ko si Miss Pure Tane, no? She's one of the top agents, no, ng Life UK nationwide. So, friend ko siya. So, ilang beses niya ako ni-recruit. Siyempre, kagaya nyo, ilang beses nyo rin siyang pinaasa, no? So, nung first time, hindi ako nagpa-recruit because I was busy finishing up my MBA, no? So, tapos, instead I told her na recruit mo lang yung sister ko sa Bing, no? Yung si Charis Mabuan ngayon. So, anyway, nagpa-interview si Bing pero hindi natuloy. Tapos, yung second time na nag-try siya sa akin, ayun, hindi na ako busy. So, nag-attend ako ng BYB sa Crown Plaza pa ata yun. So, yung initial attraction ko na bakit ako nag-join kay Pro, actually yung travel incentives. No? Kasi that time, they were playing yung Mediterranean cruise. No? Ata yun? Ano ba yung Mediterranean cruise? Basta may Greece, may ganyan, no? Croatian, ganun. So, sabi ko, sige, gusto ko, paano ba mag-join dyan? So, sinabi yung AB, sabi ko, feeling ko kaya ko naman yan, ganyan. So, yun yung reason kung bakit ako nag-join initially, no? So, hello, Nurse Leah. Kasi yun nga, you're looking for an extra income, no? Kasi syempre, pag housewife ka, parang iba rin pag may sarili kang money, no? Especially for somebody like me na, alam mo yung breadwinner din ako, no? So, sanay akong humawak ng sarili kong money, no? Plus the fact na kasi yung parents ko, they weren't able to save up for their retirement, no? Kasi 7 kami magkakapatid. So, imagine, no? Pinaaral na lahat kami nila, no? So, wala nang ipon for retirement. So, kailangan ko tumulong sa kanila, no? So, that time, parang nababawasan na yung ipon ko kasi nagbibigay ako monthly sa kanila. So, sabi ko, kailangan ko ng extra income, no? Kasi gusto ko maging financially independent, at least dun sa aspect na yun, no? Na ayoko nang iasa siya sa husband ko, no? So, that's why naghahanap ako ng racket, no? So, yan. That's number 1. That's number 2 nga, yung more of self-fulfillment, diba? Kasi parang feeling ko, no? Parang I can do more, no? Than just being a housewife, no? Than just being a mom, no? Parang feeling ko, hindi ko na maximize yung potential ko pag nasa loob lang ako ng bahay, no? Although I'm loving the part na mommy ka, di ba? Pero parang may kulang di ba? So yun, naghahanap ako ng ganun. Tapos yun nga, no, yung bakit ako nag-join sa Peru, yun na nga, because of yung mga travel incentives, plus the fact na parang inisip ko, oo nga, no, parang I want to learn more about financial planning, no, about the financial instruments available in the market. Kasi even if
for example, in my case, nag-MBA din ako, no? Pero hindi naman siya tinuturo, eh, no? At that time, parang wala rin akong idea, eh. Ano na ba yung mga financial instruments, no? Okay na ba? Basta magaling ka mag-ipon, ibig sabihin, financial planning na ba yun, no? So, may mga ganun, no? So, talaga nag-spark yung interest. So, yun yung mga reasons na kung bakit talaga ako nag-join. Let me go to the next question. Ano po yung mga habits that help you succeed in this business? Siguro number one, ako very important sa akin yung consistency. No? Nung the time na, syempre, I was quite successful as a rookie agent din. No? Kasi I was quoted August, diba? Tapos, by December, na-hit ko na yung Star Club ko, no? And yung MDRT ko. No? So, parang, ang tawag dito. So, nung first time na na-experience ko yung mga travels, no, tapos napansin mo na yung income, pumapasok siya and all. So, parang mas lalo mo na-appreciate yung business, no. So, parang dun ko nakita yung opportunity talaga, no, dito sa business. So, sabi ko sa sarili ko, so, paano ako magiging consistent, no? Kasi definitely, ayoko nang maiwan sa trips, no? Ayoko nang bumaba yung commissions ko, no? So, yun siguro yung una, no? Parang parate, i-level up mo kung nasaan ka ngayon. Okay? Kung gusto mo maging consistent na performer, kung gusto mo maging consistent na achiever, no, kailangan i-level up mo siya parati. Ano i-level up mo, no? Number one, i-level up mo, of course, yung knowledge mo and yung skill sets mo. Okay? So, nung rookie ako, successful ako as rookie, di ba? 5 months na hit ko siya. Pero, syempre, pag rookie ka, sino ba yung una mong clients? Di ba mga warm market yan, di ba? Minsan, makuklose mo yan kahit na budol-budol na lang siya, di ba? Pero, syempre, kung gusto mong year in, year out, mag-qualify ka, maging Star Club ka, parang yung knowledge mo doon, at saka yung style mo doon, or skills na in-apply mo doon, hindi na siya mag-a-apply, no, dun sa mga cold market mo, or if you want to tap yung mga high network market, no. So, dapat i-level up mo yung knowledge and skill set mo, level up mo yung professionalism mo, no, and yung goals mo talaga, parati. Kunwari, na-hit mo siya ngayon, di ba? So, next, ano na namang i-hit mo? I think yun yung nangyari sa akin, eh, di ba? Na-hit ko na yung Star Club, na-hit ko yung MDRT, okay mo, parang na-maximize ko yung pagiging agent ko, di ba? Kasi 5 years akong MDRT, no? So, bakit pa ako magle-level up? Bakit pa ako mag-aspire na maging unit manager, no? Eh, kasi yun yung talagang pataas, eh, di ba? Yes, So, opo. saan pa ako pupunta kung di doon, no? So, to answer that, I think it's more of being consistent, no? Consistent sa habits, sa sa habits mo, no? Right. Sa pag-a-attend mo ng training, sa mga daily activities mo, no? Sa goals mo, and all. And since you are a leader now from UM, now a branch manager, congratulations po pala, by the way. The strategies that you do for recruiting, and also not just recruiting, most importantly, yung pag-retain po ng mga ahente. I think what we're doing is pretty much the same with what everyone is doing in A2, no? Like, kahit po yung mag-start pa lang po as, kung mga AUM, aspiring unit manager. So, ano rin po yung mga, pwede niyo pong ibigay na tips sa kanila. Number one kasi talaga, kasi if you want to become a leader naman talaga, di ba? So, recruitment naman talaga siya, di ba? Kasi ako, nung nag-decide ako maging leader, yun yung problem ko, manpower. 2017, I decided na gusto ko maging leader. Pero nung tinignan mo yung manpower ko, parang 4 lang. 2 doon, kapatid ko pa. No? Because hindi ko na-embrace ka agad yung recruitment, no? Because the mindset lang is really to sell, no? It's really to earn commissions, no? Ganun. Hindi pa ako na-introduce dun sa business ng recruitment, no? Actually, mas worthy nga kayo ngayon, no? Yung mga AUMs ngayon. Kasi ang daming programs, no? Ng mga branches. Wherein talagang ini-expose nila kayo, no? Dun sa recruitment business. Ano kasi siya, separate entity siya, dapat ang mindset kasi is iba yung selling business mo, iba yung recruitment business mo, no? So parang iba yung i-allocate mo na resources dito, no, both sa time, sa effort, no, sa finances, no. Iba rin yung dito, no. Dapat ganun yung maging mindset. So paano makakatulong, paano mo gagawin yung recruitment? I think very important na aralin mo muna yung sarili mo, no. Kung nag-decide ka na gusto mo maging leader, no? So, alam mo yung parameters mo, which is, number 1, yung ganitong manpower, no? Aralin mo yung recruitment process, no? And alin doon yung saan ka malakas doon. So, kung saan yung strength mo, i-continue mo yan. Saan ka mahina doon, the weakness? Is it the part na nag-approach ka? So, kunwari, approach skills mo, no? Baka hindi ka nakaka-recruit because hindi maganda yung approach skills mo. So, anong solution doon? Eh di ba turo ka, di ba? Eh di mag-practice ka, di ba? So is it yung conversion, di ba? So kung yung conversion, tingnan mo yung process mo kung anong mali doon.
Gets mo? Kasi para siyang business mo siya, di ba? So may business plan ka dyan, di ba? Kung paano mo siya gagawin. And then i-review mo, di ba? Yung sistema mo. Kung may nakita kang mali, tapos i-correct mo yung mali. Paano mo i-correct yung mali na yun, no? Yung weaknesses mo and all, di ba paturo ka sa iba, no? I think yun lang naman yung sekreto, hindi lang sa kahit sa recruitment or kahit sa selling, no? Very important yung self-awareness, no? Kailangan alam natin kung anong strengths natin, no? Capitalize natin doon, no? Kung anong strength natin, pagpatuloy natin yun, i-duplicate natin yun, no? I-strengthen pa natin. Kung ano yung weaknesses natin, tanggapin natin siya at magpaturo tayo, no? I-maximize yung mentorship, no? Yun lang naman yung way na para ma-improve mo, ma-turn mo yung weakness na yan into a strength, no? Kasi personally ako, hindi naman din ako recruiter, no? Lalo na, hindi naman ako millennial na, no? So, ang hirap for us, no? Siguro may mga ka-relate sa Nurse Lian na, ang hirap, no? Para ka maka-recruit ng mga millennials. Eh, alam natin, millennials talaga yung mabilis na i-recruit, no? Pero inaral ko siya, di ba? Tinignan ko, okay, ano ba yung strength ko, di ba? Ang strength ko is, I think, people skills, no? Okay doon. Plus the fact na yung sa selling ko, yung skills ko, na yung knowledge ko and all. So, ano yung weakness ko? Ang weakness ko sa recruitment is yun nga, wala akong millennial na kakilala, di ba? Pero tinignan ko, ano yung current na meron ako ngayon? Sino yung mga millennials na kakilala ko? Di ba may kapatid ako na millennials? So, sila yung pwedeng maging way, no? Para ma-achieve ko yung goals ko, no? So, kayo, for example, wala kayong kapatid na millennials, hindi kayo millennials. Ang daming paraan eh. Di ba? Pwede yung sa tita mo, yung mga clients mo, no? I-share mo sa kanila yung goal mo na gusto mong mag-recruit, di ba? Ng millennials. So, baka meron silang kamag-anak na millennials. Lahat ng pinsan mo, sabihin mo sa kanila yung goals mo na kailangan mo mag-recruit ng millennials, baka may kakilala sila. Siguro ang sinasabi ko lang dito, no? Pag na-pinpoint mo yung weakness mo, walang excuse eh. Lahat may paraan siya. Diba? Kasi, di ba? Kasi ganun yung napapansin ko sa mga agent eh. Parang, ang daming excuses eh. Siguro kaya ako na-achieve ko lahat ng goals ko kasi hindi ko binibigyan ng excuse yung sarili ko eh. Parang, di ba kasi ganun siya? Imagine mo, 3 years ago, no, when I first decided to become a leader, nandun na yung mga millennials, sina Migs, no, sina Pat, sina Benson, no? So, ang iniisip ko, ang dami kong pwedeng excuse na sabihin sa sarili ko. No? Number 1 na excuse ko is, okay lang yun, nauna na sila eh, di ba, mag-recruit. Number 2, millennials naman sila eh, ang hirap naman mag-recruit ng millennials, well, hindi naman ako millennial, no? Sino mo re-recruit ko, mga mommies, ganyan, ang hirap naman nila i-recruit. So, saan ako kukuha ng millennials? O number 3, pwede ko sabihin sa sarili ko, okay na yan, kumikita naman ako, malaki MDRT naman ako eh. Bakit pa? Di ba? Ang daming excuses kung pwedeng sabihin sa sarili ko, pero ni isa doon, hindi, no? Inalam ko, okay, anong meron nila? Una, bakit sila successful? Inaral ko sila. Bakit mabilis yung recruitment nila? Kasi ganito, mabilis yung millennial nila ito. So, susulat ko doon, millennial recruitment, ang isang strategy mo. Tama? Tapos, aalamin ko, so, kaya ko ba siyang gawin? Ano ba yung strength ko? Kaya ko siya? Hindi. So, weakness ko siya. Tapos, gagawin ko siya ng plan of action. So, anong plan of actions ko? Number 1, aaralin ko yung sistema nila. Magpapaturo ako kung paano nila ginagawa. Diba? Ano ba yung skills para mag-recruit ng millennials? Ano yung process? So, sino yung mga tao na pwedeng makakatulong sa akin? Diba? So, I think, ganun lang siya parati. No? Kailangan deliberate ka lang parati, no? Dun sa action mo. Kapag nag-decide ka na gusto mong gawin ito yung goal mo, uupo ka, no, gagawa ka ng business plan mo, aalamin mo anong strength mo, anong weaknesses mo, anong opportunities mo, and then gagawa ka ng plan of actions mo. Business kasi siya. Yes po. So, any business talaga, kailangan mo ng business plan, no? So, ako, I think, it has always been my practice na every time na may new goal ako, no? So, I sit down, I talk to myself, no? And then, ina-analyze ko talaga siya. No? So, itong goal ko, bakit ko siya gusto, no? Anong meaning niya sa akin? Kasi importante, alam mo ba anong meaning niya sa'yo? Pag na-achieve ko to, anong ibig sabihin niya sa buhay ko, anong ibig sabihin niya sa buhay ng family ko at sa mga tao sa paligid ko. That's number 1. Yun yung sinasabi niyo ng deepest why. Diba? Mm-hmm. Tapos number 2, yun na, aralin mo na, parang magsuswot analysis ka na talaga. No? Anong strengths ko, no? Ano yung makakatulong sa akin, anong meron ko ngayon na para maka-achieve ko tong goal ko, anong weaknesses ko, ano yung mga wala sa akin na kailangan kong i-improve, kailangan kong i-complement, no? Or kailangan ko ng tulong ng iba, no? Para hindi siya maging excuse na ma-achieve ko to. That's ano yung mga opportunities ko, no? Na nasa paligid ko na kailangan ko. Kasi meron kasi meaning kasi yung Dragonstone. Gusto ko lang maging precise niya. Dragonstone attracts prosperity, good luck, and wealth to all areas of your life. This gemstone aligns you to the element of earth and instills the foundation for focus, determination, and willpower. Working
with Dragonstone helps you connect to your inner warrior and adventurer. This is an energetic and fun stone that always brings surprising and exciting results. No? So I think na-capture niya yung culture ng team, no? Na kasi palaban sila eh, di ba? Di ba ang ano nga namin, war cry namin, laban beshies, no? Ano yun, susuko pero susuka pero hindi susuko, no? So, yung pagiging warrior nila, no? Palaban kami. Tapos, plus yung fun, no? Gusto namin kasi ganun eh. Okay, pag work hard tayo, pero let's also not forget to have fun, no? Kasi, yun nga, ina-advocate namin rin yung sana, work-life balance, no? Talaga. Ganda. Thank you so much po for sharing the origin of Dago. How do you like provide incentives to that team? Marami kami mga incentives na tinanggal, marami rin kami mga incentives na pinalit, no? Of course, ako naniniwala naman ako na talagang kailangan naman din yung incentives, no? Iba rin yan eh, nakaka-motivate din naman talaga. Pero I make sure kasi before ko sila i-incentivize, I make sure na pag meron kami ipapagawang bagay sa kanila, dapat alam nila yung purpose talaga kung bakit siya gagawin, no? Paano siya makakatulong sa kanila, no, sa business nila at sa paligid nila, sa kapwa nila, no? Kasi ayoko yung a-attend ka lang, no, dahil ka may incentive ka, pero hindi mo siya naiintindihan kung ano yung value niya sa'yo at value niya sa ibang tao, no? So very important sa akin yun, na every program na ginagawa, kailangan maintindihan nila yung value talaga nun, no? Hindi lang yung sa pera, no, yung sa material na bagay, no. So sa akin dapat secondary na lang yung incentives, no. Anong ibig sabihin? No? For example, recruitment. Yes, incentivize kita, sige, magdala ka ng recruitment, BYB, no, pag naka-recruit ka, sige, may ganito ka incentives and all. Pero kailangan maintindihan mo rin siya muna, yung deeper reason why kailangan mo mag-recruit, no. Which is, syempre, pag hindi ka nag-recruit, nagdadamot ka eh. No? Pinagdadamot mo itong opportunity na binigay sa'yo, na ayaw mo siyang ibigay sa mga kakilala mo, no? Na pwedeng makabago sa buhay nila. Pag hindi ka nag-recruit, ay nagiging matabot ka sa team mo, no? Especially, let's say, sa AUM mo na gusto niyang mag-build ng team, no? Pero hindi mo siya tinutulungan na ma-achieve yung pangarap niya yun. And higit sa lahat, pag hindi ka nag-recruit, then hindi ka seryoso sa advocacy mo, di ba? Kasi for us to advance yung advocacy natin, kailangan natin mag-recruit ng mga tao, no? Para magawa din nila itong ginagawa natin. So, kailangan alam muna nila yun, no? And then, yun, i-incentivize mo na lang sila, parang pakonsuelo na lang sila. No? Yes. So, yun yung parang ano ko lang, guiding principle ko lang. Yun din lang din yung sinasabi ko sa mga UMs natin. And just to make sure lahat ng programa alam nila kung anong value nila. No? Hindi lang yung extrinsic na value niya. Siguro more importantly yung intrinsic na value. Kasi yun yung mas long lasting eh. Yun yung mas sustainable ano? Pag naintindihan nila yung intrinsic value ng lahat ng programs and activities. Thank you for that answer. What was the lowest point in your career? Lowest point in your career? Lowest point in my career, actually wala. No? Yeah. Kasi I did not allow it to happen. Lowest point in my life, meron siya. Marami siya. Okay. No? Parati ko sinasabi, 2016, lowest point in my life. No? Sa buong 39 years ko sa Peru, I think yun yung lowest point. No? Because that time yung namatay yung dad ko, that time na I was having a sensitive pregnancy, that time I was, my marriage was tested. No? And all. Yeah, diba? Sunod-sunod siya. No? Within, namatay dad ko, Feb, pregnant ako noon, tapos yung nagka-problem ako sa marriage ko April, sunod-sunod siya nangyari. No? But the same year, nilaban ko pa rin yung MDRT ko, nilaban ko yung Star Club ko. No? Parati ko siyang kinikwento. No? Yes. Kasi ano siya eh, doon talaga yung year na na-test talaga yung ano ko, yung resilience ko, no? Yung sinasabi ko. So parang yung mga nangyayari ngayon to 17, 18, 19, of course marami pa rin nangyayari, different stories, no? Different circumstances, pero hindi ko siya inaalaw eh na maapektuhan yung goal ko eh, di ba? Oo, iiyak ako ngayong gabi, magdadasal ako, pero kinabukasan, lalaban ako. Kasi sabi ko, very thankful ako kay Bruno dito sa career, dito sa business na to. Kasi isa siya sa mga naging anchor ko talaga eh. No? Parang siya yung kakampi ko eh, di ba? Pag times na down ako, hindi maganda yung personal life ko, and all, saan ako humugot ng lakas? No? Eh di kay Bakit kay Eh kasi ito yung nag-remind sa akin na
na beautiful person ako eh. Kasi kay Pro, hindi physically, no? Pero pwede na rin, guys. Ako Di ba? Hindi, I feel good eh. I feel Yes. good, no? And I'm reminded na yun nga, na I'm a good person, no? And that I'm a Make a beautiful difference, person. yes. I make it, because you know that You you're know. making a difference, no? With the kind of job na meron You know tayo, your no? value. Yes, no, yun. You know your value kasi hindi lang yung teammates mo yung natutulungan mo, ang dami nakaasa sa'yo, no? Ang dami mo natutulungan ng teammates, ang dami mong clients na nai-insure, no? So, alam mo na, oo nga, no, may value yung buhay ko, na kailangan ituloy ko siya, no, at hindi ako magpa-apekto dito sa Yes. temporary na setbacks na to. How does your day schedule po look? Ay, Daily, or Um, example, Monday, branch meetings na yan, no? So talagang gigising na ako yan mga 7, punta na sa office, so lahat na ng admin work dito, isasingit mo na dyan yung mga coaching and all, no? Tuesday, as much as possible, Tuesdays morning, nasa nasa bahay ako, no? So doon ako nag-work at home. Doon ko yun, kasi yung time ko na rin na tingnan yung nangyayari sa bahay, no? Siyempre, kailangan ko rin kausapin yung mga helpers, no? Update ko na nangyayari sa mga bata, yung mga groceries, kung ano-ano dyan, no? So, in the afternoon, medyo free yan. Usually, nakakaset ako dyan ng joint field work, no? Or yung mga coaching sessions, or yung personal selling ko, no? Kasi, hindi ko talaga binababayaan yung personal selling ko. Maybe because it's my passion, eh, no? Mhm. Kaya hindi ko siya mapabayaan, no? So, talaga nag-aalat ako ng time. Wednesdays, usually nandito rin, no, admin, kasi may mga trainings, MDRT, leader experience. So, as much as possible, present din ako sa trainings ng branch, diba? So, in the afternoon, dun na rin yung admin or kaya coaching and all, no? So, Monday, Wednesday kay Pro yan. Tuesday sa bahay, no? Tsaka sa personal selling ko. Thursday, yun, usually sa bahay din yan, na personal selling or mas flexible siya na yung Thursday. Friday, gusto ko rin actually na dapat nasa bahay lang yan talaga, no? Kasi ang traffic, no, and all. Basta mas flexible siya. Parang Monday and Wednesday lang yung sa Pro, na talaga nandun yung admin, no? Tuesdays and Thursdays, parang dun sa bahay, plus yung personal selling, no? At saka flexible sa OJT, no? Mga field work, mga ganun. Friday, medyo OJT or work at home, doon ko ginagawa yung mga slides, no? Inaaral, mga ganun. Saturday, nasa labas yan talaga, no? Maraming trainings and all. Sunday, sa bahay talaga siya. Non-negotiable yung Sunday, no? Alam ng mga anak ko yan. Kaya excited silang lahat pag Sunday. Sunday family day. Family day talaga siya. Non-negotiable siya. Okay, thank you. Your Message po to all the aspiring unit managers of Nurse Leah. Pero ganito, aspiring unit manager, ganito siya. Isipin nyo na lang ako kasi, diba, ilang years akong MDRT. No? So, ibig sabihin nun pag MDRT ka, mataas na yung commissions mo and all. Eh. Pero bakit pa ako nag-aspire na maging leader, na maging unit manager? I think number one is, kung naniniwala ka sa sarili mo, no, na ito na yung gusto mong gawin, no, habang buhay ka, no, at naniniwala ka sa advocacy, no, na pinopromote natin. So, if ang concern mo is longevity ng business, di ba? Walang ibang way kung di ka mag-leader, no? Kasi kung agent ka lang, hanggang kailan ka bebenta, no? Hanggang kailan mo masusustain yung amount na commission na gusto mo, no? So, that's number one, longevity. Number two, yun nga, kung gusto mo i-maximize din yung income potential ng business, the only way din is mag-level up ka, no? Sa UM-ship din, no? Kasi, kunwari ako, magkano ba yung kinikita ko nung MDRT ako? Usually naman MDRT, pag consistent ka, 300, ganyan na pataas. 300, 400, 500, especially kung marami kang paa, ganun. Pero pag nag-agent, nung nag-UM ako, parang, na times 2, na times 3 naman siya kaagad in just 1 year, eh, diba? So, parang, ma-maximize mo talaga siya, no, kapag nag-leader ka. Kasi ang dami multiple yung income streams, eh, diba? Ang dami. Weekly po ito, monthly. Hindi, monthly naman yun, no? Yung ganun. Kasi madami kang pagkukuhanan ng income, di ba? From override, meron ka pang override sa sarili mo, 25%, 10%, 15%. No? And habang umaakit ka, napopromote ka, BM, meron ka na naman 20%. So, mas na-maximize mo siya. Tapos, number 3, of course, very important, mas na-advance mo yung advocacy mo, no? Very important sa akin yun, eh. Kasi pag agent ka lang, hindi mo kasi naduduplicate yung sarili mo, no? So, kunwari, like ako, tingin ko naman, magaling na agent naman ako, di ba? So, parang, para ma-advance ko tong advocacy ko, kailangan i-replicate ko yung sarili ko siguro, no? And magagawa ko lang yun pag naging agency leader ako, no?
So, mahirap ba siya? Madali ba siya? Mahirap ba siya? Siyempre, mahirap siya, no? Lahat naman ng bagay na worth it talaga, mahirap siya, no? Kaya lang, kapag gusto mo siya at naniniwala ka sa ganun, no? Pag nag-decide ka na, dapat ipaglalaban mo na siya everyday, no? Dapat yung mindset mo na is whatever it takes, mindset na siya, no? As long as alam mo kung ano yung mga non-negotiables mo, no? Kung ano yung mga values na ayaw mong i-compromise, no? Or sino yung mga tao. Like, for example, in my case, of course, may mga values ako na hindi ko pwede i-compromise, na may mga yung family ko na hindi ko siya pwedeng i-compromise, no? So, yun lang dapat yung magmamatter, no? Pag gumawa ka ng action plans mo, so syempre, i-take consideration mo itong mga to, no? And the rest, whatever it takes na dapat yan, na attitude, no? Kasi mamaya, pilosopihin nyo naman ako, whatever it takes attitude. So, kahit na mag-iwalay kayo mag-asawa, kahit na mawalan ka ng time sa bahay, hindi yun, no? Yun nga yung sinasabi ko, no? Tingnan mo muna ano yung mga non-negotiables mo, no? And then, the rest, whatever it takes, mag-a-apply na yun, attitude na yun, no? So, walang ibang paraan para maging successful sa business, no? So, kung anong mang goal na gusto nyo sa buhay nyo, no? It's really hard work. Everyday hard work siya, no? Kailangan you work harder pa than yung mga mentors nyo, no? Dapat, ako, I should be working harder than Sir Nash, no? Because, syempre siya nandun na, ako wala pa dun. So, dapat yung hard work ko, mas matindi sa hard work niya, no? And number 2 is really commitment, no? So, you have to remain committed dun sa goals na sinabi nyo, no? Pag sinabi mong commitment, yes, mahirap ang commitment naman talaga, di ba? Kaya nga ayaw nyo ng commitment, di ba? Ayaw ng mga lalaking commitment, di ba? So, mahirap talaga siya, no? So, pag sinabi mong commitment, nandun yung whatever it takes na attitude, no? Na kahit malungkot ka, kahit may problem ka, no? You remain focused and committed dun sa goal mo, no? So, it's just hard work and commitment para ma-achieve nyo lahat ng gusto niyo sa buhay niyo, okay? So, with that, thank you very much. Happy New Year. I wish you all the best, whether MDRT yan or whether as a UM, no? Because sabi ko nga, if it's worth doing well, no? So, kailangan ilaban yung pangarap niyo because walang ibang lalaban kung di kayo sa pangarap. Thank you. Okay? Thank you so Thank much you. po. That was so fruitful, pero marami pa pong katanungan. Thank you so much po for Parang that masagot na ni Miss answer. With our first question, can you tell us about yourself doing before you joined? Can you share the reason also why you joined? Okay, so before Pro, student lang ako. No? Para sa mga hindi nakakaalam, kilala niyo ba ako? Hindi pa. Hindi pa? Okay, sige. So, I was just studying in college. So, kaya ako napadpad sa Pro, iba yung question. Yes po. Si Sir Nash, siya yung branch manager niya before, si Sir Henson. So, nag-job expo sila. Kasama sila dun sa job expo sa school namin. So, nag-booth event sila doon. Tapos, so, ako, wala naman akong balak mag-work kasi I was still active in an organization sa school namin. Officer ako, president ako noon. So, I had to finish my term up to the next year. So, kaso, parang graduate na ako. Tapos, wala akong ginagawa. So, parang sabi ko, sige, mag-print lang ako ng resumes, tapos mag-submit ako. So, nag-print ako ng 20 na resumes, tapos pinagbibigay ko dun sa mga companies na walang nakapila. Doon sa Job Expo. So, syempre, Pro-Life UK, tingin nyo ba may pumila doon? Wala, di ba? So, isa siya sa mga nabigyan ko lang ng resume. O, yun. Tapos, na-invite ako to an amazing career. Yun yung dating BYB. Yun yung tawag. Tapos, di nag-orientation ako, tapos nag-interview kay Sir Nash. Sa na, history na siya. Tutuloy na ako sa Pro. Ito ba yung first job? Yes. Wow. First job, first love. First and only job. Wow. Kaya pag nawala ako dito, wala na. Ang future. Thank you po. So, next question is, what are the habits that help you succeed in the business? Parang little things siya that you have to do every day. It depends on where you are or how you're starting out dun sa industry natin. So, of course, before, when I started out, feeling ko nagawa ka talaga was to do calls every day. Diba? Like, if, for example, meron akong strength, nasabi ko, calls talaga, appointment setting. Like, in an hour, kaya kong punuin yung buong week ko.
Ganun siya. Considering wala akong market, ang market ko before were never my natural market. Naging market ko yung natural market ko mga first 2 months, 3 months ko sa Peru. After, nabuhay ako sa cold calls. So, nag-start talaga ako, I was getting mga mga calling cards sa fish balls. Pag nagpapamanipedi ako, may name and number ko susulat na pinipicturean ko yun. Or massage, di ba? Or wax. Mga ganyan. Tapos, mga cold calls talaga. Nabuhay din ako sa booth events. So, strength ko rin yun. Pagka, kunwari, never ko siyang na-imagine na gagawin ko, na magpa-flyer. Ma'am, sir, investments ko, ganyan. And yet, dun ko nakakuha halos lahat ng market ko. Galing. Tapos, from booth event, mumuha ko ng mga HR calling cards ng mga ibang booths, di ba? Tapos, sila-sila yung kinukulit ko, mag-set up akong FinSem. So, yung mga FinSem, mga 1 year ko yung inaayos or pina-follow up bago matuloy, di ba? Kasi hindi mo na ako kilala ng HR talaga. Yeah. Pero when I reviewed my client database, so parang 80% of my clients, talagang hindi ko sila kilala, start of year. No? So yung mga, kunwari, kababata ko, kumuha lang siya sa akin 4 years ago, 5 years ago. Ilang years na ako sa Pro, 5 taon na ako sa Pro. Diba? So, ganun talaga siya. Actually, hanggang ngayon, hindi ko pa nabalik yung natural market ko. 10 years na ako sa Pro, girl! 2009 pa ako. Since you are UM, what kind of leadership styles do you have? And what do you think works best for your team? Actually, yung sa akin, parang iba-iba siya eh. Leadership style, before I started, I wanted to adopt yung kay Sir Nash na as in, ikaw may nabakal, ganyan, diba? Tapos yung super strict, ganyan. Pag hindi ka nag-reply, parang move on ka na, ganyan. Yun. Pero kasi parang feeling ko hindi ko siya personality. Alam mo yun, bungis-ngis kasi ako. Ganyan. diba? Tapos medyo, isip bata na unti. So, eventually, parang nag-transition ako. So, I started to be more of like, kung sino ka lang talaga as a person, like ako. Feeling ko mas nag-work siya. And yung ganong klaseng leadership style was more of, I tend to adjust, depends on kung sino yung person. Yun. So, different strokes for different folks, diba? Sabi nila. So, depends on what the person needs. Ang feeling ko naging strategy ko for last year was relationship building. Kasi, since mas kilala mo yung tao, you know what each person would need. Parang ganun siya. So, since naka-establish ka ng relationship, so, mas nasusupport ko sila, feeling ko, or mas nagagawa ko yung kung ano yung dapat magawa. Depends on or kung sino yung mga active in the team for the month. And kung sino yung gusto kong itap para maging active ulit for the next month. Parang iba-iba siya. So, wala siyang definite leadership style. Yes. So, yun. Different strokes, different approaches. Okay, thank you po. Can you share some of your strategies that you do for recruiting and retaining agents? Okay, so for recruiting, hindi ko talaga siya hindi ko siya strength. So, when it comes to recruiting, I really had to depend on the people. Parang ganyan. So, kunwari, dumami yung AUMs ko last year. So, I think that's one of the strengths. Kasi natuto silang mag-recruit or hindi sila natuto mag-recruit eh. It's more of nagustuhan siguro nila yung UMship track. So, feeling ko, kaya sila nag-recruit dahil doon. Pero yung when it comes to like teaching people how to recruit, hindi ko yung strength. So, I had to invite yung mga magagaling mo na recruiters like sina Dom, sina Pat, alam mo na yan, diba? So, sila yung nagturo dun sa team ko, which I'm thankful for. Tapos, siguro yun yung in-apply na lang mga strategies. Yun. When it comes to retaining agents naman, ano ba nangyari? Yun nga, feeling ko dahil may relationship na. So, siguro nafe-feel nila na concerned ka or you want the best for them, no, pagpasok nila. So, siguro kaya sila nagsistay kasi they are able to establish friendships within the team, also relationship with me. Tapos, when they see that I'm sincere naman, siguro, pag nakita nila sincere ka sa gusto mo mga mangyari, o di mag-respond sila ng tama. And how do you motivate your team?
And how do you incentivize them? Kaya as managers now, di ba, would-be managers kayo, you just have to do your part, feeling ko. So, what's your part? So, it's, to engage as much people as you can, no? To touch someone's life, di ba? Tapos, hopefully, mag-respond sila in a positive way, mag-respond sila ng tama, sumunod sila. Ganun. So, ikaw, you just do your part, you text them, you call them, you follow up, you try to, monitor, ito na lang yung, malapit ka na sa ganitong incentive. Anong mga nakapila mong cases? Meron ka bang nilalakad? Ganyan. Parang hanggang ganun lang, di ba? Kasi, ano pa bang gagawin mo para ma-motivate siya? Sunduin mo siya sa bahay? Samahan mo sa appointment? Di ba? Ikaw mag-present. Ano pa? Wala eh. Di ba? Or gisingin mo sa umaga para gumising siya, nang motivated siya. Trabaho pa niya. Ganyan. Hindi eh. Di ba? So, yun. Parang there's only so much you can do as a manager, feeling ko. Ano yung parang maulit? Motivate and? Everything. Incentives, it depends on what we need for the month or for the next month. So, if for example, we need more recruits, di more for recruitment incentive ko. Pero if marami kami, tas wala masyado nagbebenta, for example, edi benta yung incentive ko. Ganun siya. Or, for example, meron akong ginugroom na group of persons. So, kung nag-respond sila sa, sa spa, sa team namin, spa. So, kung sila yung gusto kong pagtrabahuhin, o di, syempre, yung parameters will depend sa kung ano gusto kong gawin nila. Tapos mag-spa kami. Depende kung sino sila. Yung iba, sporty naman, so nag-wall climbing kami. Parang ganun. Another question, what is the most difficult part of being a leader and how do you handle it? I think kapag lang unresponsive yung mga tao. Ganyan. So, for example, kahit ano sabi mo na, mag-check ka ng WhatsApp, mag-reply ka, answer, gusto mo maging answer agent's concerns, mga ganyan, diba? Tapos hindi naman nag-check talaga or hindi sumasagot. So, yun, mahirap yun. Kasi, ano pang gagawin ko? Diba? Like, you tell me you want to become a pero yung pinaka-basic na job ng which is mag-reply sa WhatsApp, mag-message doon, mag-check ng messages ng mga tao, ni Sir Nash, hindi mo magawa, diba? So, yun yung mahirap kasi parang, how will I, mentor you? How will I coach you? How will I tell you na, kung ano yung mga do's and don'ts, yung basic, hindi mo naman nagagawa. So, yun, mahirap yun for the Yun. So, usually po, anong ginagawa niyo sa mga taong hindi nagbabasa? Yung mga hindi nagbabasa, hindi naman nila malalaman. Wala rin. Oo. Kasi sila if they really want to be engaged sa Peru, or gusto nilang lumago yung business, they'd have to do the basic things, diba? So, kung hindi nila ginagawa yung basic, ayaw lang din talaga nila. Diba? So, there's no point. Ang dami pang tao na pwede mo tulungan. Diba? Ang dami tao na gusto talaga. So, sila, doon ka na lang focus. And what's one characteristic that you believe every leader should possess? Very, very strong core values. Parang dapat, alam mo yun, in your heart, in your mind, in your soul, ganyan. Diba? You know what your priorities are, you know what your purpose is, you know why you're here, why you're doing these things, ganyan. Kasi when your values are strong, malinaw lahat eh. Diba? Wala siyang gray area. Parang ganun. So, may kailangan kang gawin for the business. Kung hindi siya aligned sa core values mo as a person, kung paano ka pinalaki, ganyan. Kung ano ang bringing sa'yo, malinaw, diba? Stop ka sa ganito. Pero if aligned yung mga ginagawa mo for the business, doon sa core values mo, for example, sa akin, family, ganyan. So, if it gives me more time with my kid, ganyan, so aligned siya, diba? Yes. Kaya kong gawin si Pro, sige, yun. So, parang feeling ko, important yun for a leader. Kasi yun din yung makakascale mo sa mga tao eh. Diba? Like, kung ikaw mismo, hindi ka strong sa values, anong values ng team mo? What will they stick or hang on to? Meron. What are some of the mistakes you wished you could have avoided?
And what did you learn from them? Embracing as early as possible yung selling and recruitment. Ganon. Kasi from before, yung original na Alexandrite kasi, ano siya super quality yung team na yun. Like, out of, kunwari, kami ni Sir na sa team niya, 9 lang kami in the unit. Parang every month, 8 may benta. Ganon. Diba? Ganon siya ka-quality. So, yung branch namin, out of siguro 30 kami sa branch, mga 27, 28 may benta. Parang ganon, diba? So, parang doon ako nasanay. So, when we transition to recruitment, ganyan siya, hindi talaga ako naniwala sa, sa recruitment masyado. So, I wanted also my team to comprise of parang people na quality agents. Ganyan. But of course, okay naman yung ganong vision, but you can only, depende kasi sa taong papasok eh. Diba? Not everyone naman, ganon yung ma-attract mo. So, through recruitment, of course, sustainability of the business, ganyan, mas sustainable siya through recruitment kasi mas marami kang tao under you. So, siguro as yung mistake na yun, it's embracing the recruitment factor. Although one of the reasons why hindi ko siya na-embrace talaga is kasi nga, Waterloo ko siya, hindi ako marunong. Hindi ako marunong mag-attract ng tao or mamawer. Alam mo yun, para kasi yung iba, ito kikitain mo, ganito, ganyan, dito marami kang time, blah, blah. Yung ganyan, hindi ko kaya yun. Ako kasi parang practical lang, realistic. When and what was the lowest point in your career and how did you recover from there? Again, kung meron lang naman po. Yung pinaka nag-struggle ako was from the transition ng nung nag-branch na si Sir Nash. Parang ganyan. Kasi from original Alexandrite, parang nag-spin off kami. Iba yung, like, sino ba? Yung core agents ni Sir Nash, hindi yun yung mga naging friends ko, barkada ko sa pro. Parang ganyan. So, yung mga friends kong kasing age ko, kasi Ate Rich, di ko na maka-age, di ba? Joke lang. Parang gano'n. So, yung mga kasing age ko, naiwan sila dun sa original Alexandrite. So, when we transitioned, medyo struggle sa akin kasi wala akong, parang I had to find myself. So, wala akong crowd. Gano'n. Eh, di ba, as, ako yung pinakabata at that time eh. So, medyo hindi ko siya, tapos hindi pa ako marunong mag-recruit. Tapos yung recruit ko na delist, for example. Parang ganyan. So, yun yung pinaka-transition or hardest part siguro at the start. Ayan siya. Ayan. Ito natin sa kanya. Ano sulat? So, parang last year, of course, Monday, branch meeting. So, mag-lunch ka, meron akong core contenders, core agent meeting, tas BYB. And then, Tuesday, sa bahay lang ako sa umaga kasi nagpagod ako ng Monday, diba? Joke lang. Kaya, diba? Pwede na pahinga na Tuesday. Hindi, kasi parang time ko yun sa baby ko, of course. Diba? Kasi hanggang 11 p.m. ka dyan eh. BYB mula umaga hanggang 11. Tapos, ayun na, depende na sa schedule mo client or GFW. It can go on up to 8 or 9 p.m. Pero usually, tinatry ko hanggang 6 lang or 7. Kasi yung yaya ko, hindi mo siya stay in. So, kailangan ko umuwi. And then, sprint. Kung hindi ako mag-organize magpa-facilitate ng sprint, of course, client call din siya or admin, diba? Nagka-calls ka. Ayan. Tapos, GFW. So, almost pareho lang, I think, nun sa inyo. Tapos, unit meeting, core contenders na part-timers. And then, depends if may magpa-schedule na ang GFW or client. Sunday, wala talaga. Cannot prove on Sunday. Non-negotiable family. Non-negotiable, oo. Tapos regardless kung may appointment ka sa umaga or wala, it's just always admin, emails, text ng agents, yung ganun. So, how many na po kayo sa team ngayon? Manpower. Yeah, So, manpower. naiwan sa akin 70. 4 kami ngayon kasi may coded na. Tapos ilan na po yung nag-unit na po sa inyo? Si Babe pa Under lang. your- Oo. Kasi nga, di ba, hindi ako ma-recruit masyado. Pero may Very naman. Kasi, touch base ka sa mga team members mo, ikaw yung unang-unang lalapitan for anything. Oo. Tapos parang yung trabaho mo doon, as in parang hand in hand ka talaga with the agents.
So, kung gusto mo na gano'ng klase ng trabaho, masaya siya. Pero kung ikaw yung tipong solo flight, ayun, ako dati hindi ko siya na-enjoy. Kasi, mas gusto ko ako lang eh, like, clients ko lang, ganyan, yung isip ko. Yun. So, kailangan talaga, kung gusto nyo mag-UM, you know what your... Ito na yung advice, di ba may advice? You have to know what you're getting into. Tapos, kasi hindi siya biro, di ba? Hindi siya barkadahan, hindi rin siya business lang. Parang two opposite sides siya ng spectrum eh. Hindi siya barkadahan, friends lang kayo, walang trabaho. Hindi na siya puro trabaho lang kasi friends mo rin sila. At may relationship din, di ba? So, kailangan, yun nga, kailangan you're strong with your core values kasi yun yung ikakascade mo sa kanilang magiging culture ng team nyo. Diba? So, meaning, know what you're getting into kasi hindi siya basta-basta. Hindi siya maliit na pera, malaking-malaki siyang pera. But at the same time, you also have to take care of relationships. You have to respect each other as a friend and as a coworker, as a manager, as colleague, subordinate, ganun. So, ang dami niyang factors, diba? Yun. So, kailangan lang, alam mo yun, as a unit manager. Diba? Tapos, kailangan din, marunong kang maging submissive sa pinaka-boss mo. Of course, for example, si Sir Nash, ganyan. Like, never ko siyang makakontest talaga. Diba? Kasi it's respect and wala naman ako sa pro kundi dahil sa kanya. So, kahit na, for example, ayoko mag-BYB, diba? Mag-BYB ba yun ako? Sabi ni Sir Nash. Parang gano'n. Parang choice, diba? At the end of the day. Pero, kahit na i-voice out mo yung opinion mo, of course, respect pa rin sa final decision or sa majority, whatever. Parang ganun siya. You've decided already that this is what you want for yourself, for your family, goals mo, whether it's MDRT, UMship, whatever, diba? Once makapag-decide ka kung ano yung gusto mo mangyari, you give it your all. Kasi, when you give your all to prove, overwhelming yung balik niya sa'yo. So, kailangan lang yung all mo talaga. Kasi, doon na siya babalik ng sobre-sobre. Ganun. The more na pinapatagal mo siya, hindi mo binibigay yung best mo, hindi mo masyado fino-focus, hindi mo masyado, like, wait lang, shit. Parang ganun, dami mo pang me time, ganyan. Yung ganun, diba? Ika nga ni Timothy Lim, kilala niyo yun? Yes. Sabi ni Tim, diba? Oh, hindi ka nagbebenta, hindi ka nag-recruit. Ano ginagawa mo dito? Malis ka na. Ganun ka-harsh. Parang ganun siya, diba? Pero actually, it makes sense. Ano nga ginagawa mo dito? Ganun siya. So, for example, as a UM, benta ka, recruit ka, and take care of your people. Diba? Kung di mo binibigay yung mga yun, sayang. Hindi mo ma-reap lahat ng benefits na pwedeng ibigay ng pro.